Naranasan ko na yun nung nag-aaral ako discrimination eh. Kasi una, katutubo ka nga, maliit ka, itim ka. So, tapos makita mo siya, yung height niya eh, ang taas. Oo, una. Tapos, nako, hindi mo alam kung matitake ka ba niya. Nung makita ko na siyang talagang mag-aano na kami sa mga area ng katutubo. Yung mga magbahay-bahay kami, tapos kung ano yung mga ginagawa sa mga kapwa-aita ko, doon ko nakita talaga. Tapos makita mo siya doon sa kung ano yung kinakain mo, hindi siya maselan. So nag-iba yung pananaw ko sa kanya na kahit pala ganito siya, na lowland siya, na kapwa guro, mag-iiba pala. Kasi makita mo siya, iala siyang arte. Hindi siya maarte. Kung ano yung andyan, yun ang kakainin niya. Kailan nag-umpisa yung lakbay ng nare-realize mo na ang Pilipino ay na-embodied sa indigenous, which is the Aita in your case, dahil tiga-Porac ka din, no? Kailan nag-umpisa yung Aita na yan? Nung ma-assign ako sa Kamachile Elementary School, Okay. nakita ko yung lacks kasi may binigay sa amin ng DepEd, dapat kong ituro, dapat kong gawin. So in a way, hindi nagiging okay kasi Yeah. hindi akma. Hindi akma. Ang daming okay. kulang. Okay. Ang daming hindi tama. So, hinanap ko yung pagkakataon po na kung saan makagawa ng paraan. Doon na ako nag-isip. Hinanap ko yung IP education na dinatawag nila. And then, yung makita ko yung IP education, sa experience ko, sabi ko, kulang ito. Hindi ito sa kanila. Nakasulat na ba yan? Kasi tayo, isa sa mga forerunners ng indigenous people's rights, right? Yeah, yeah. Nandyan na yan sa ating konstitusyon, in fact, na rerespetuhin natin ang indigenous natin. Opo. Pero what you're saying, itong pinanggalingan nito, yan ay DepEd ba? Yung paano turuan ng mga Opo. indigenous. Opo. So yun ang tiningnan mo at sinasabi mo, kulang. Kulang. Okay. Kulang Anong talaga. mga kulang na nakita mo? Mga kulang at saka yung mga pamamaraan, hindi tama. Kasi may mga nakaaway din ako mga teacher dun sa mga paniniwala ko na nakita ko sa mga katutubo. Yung ating ABCD, simple ABCD, hindi talaga atin yan eh. It was Totoo yun. bring by By the Americans. the Kasi American system tayo. Yeah. So, yung mga katutubo, hindi nila daw matandaan yung ABCD sa isang taon. So, pinag-aralan ko bakit. So, dahil daw sila sa gutom, Unang-una. yan, gutom, tapos walang pambili ng notebook, ano pa, medyo mahina daw ang ulo. Yan daw. Ganun ang sinasabi sa kanila. Sabi ko, ma'am, doon sa isang teacher, kung medyo low performing yung mga estudyante mo, ibig sabihin, low performing din yung teacher. Yun pong sinabi ko sa kanya. Nagalit siya sa akin. Ipaliwanag mo nga, bakit mo sinabi yung ganyan? Parang na-insulto. Opo. Aha. So yung problema niyang ABCD, kinuha ko. Inayos ko. Paano mong inayos? Paano ko inayos ganito po? Kasi nakikita yung letter A, nabibigkas dun sa sounds, naririnig. Walang problema ang estudyante yung grade 1. Ang problema, nakita ko yung picture. Apple. Apple. Gaano kadalas yung apple mo dyan sa bundok? Wala kang apple sa bundok. So, Oo. paano niya matatandaan nung 5 years old? Yung apple na hindi pa niya nakita. Okay. Laging mystery, laging parang magic yung tinuturo mo sa kanya. Hindi totoo sa buhay niya. Hindi makatotohanan. Hindi makatotohanan. Tapos, ang ginawa kong amuko. Ano ang amuko? Tingnan nyo nga po, ma'am. Kahit minsan, Ako hindi tayo ko alam mo. ang amuko eh. Ang amuko ito ay saging saba na may buto. Okay. Which is araw-araw, almusal, tanghalian, hanggang Kinakain nila. hapunan. Nagagamit. Paggawa ng bahay, mga pinggan, mga utensils kung saan-saan. So familiar sila. Very familiar. So yung mga ganong kaisipan na sinasabi nating pangkatutubong kaisipan, pang-Pilipinong kaisipan, tayo muna, ayusin muna natin. ABCD problema mo, gawin natin yung Pilipinong ABCD. Yung sa atin muna. Yeah. Sa isang linggo ko pong ginawa yung kinumpleto yung ABCD, nakita ko na, Naintindihan nila. ma'am, isang araw lang, tinapong ko na lahat. Hanggang ngayon, memorize pa Pinalitan nila. mo yung, kung ano yung, Opo, limbawa may po. sarili ka na ba libro? Sana gumawa ka ng libro.
Binabalak ko Para sa po Aita. sana, opo. Oo. Pero may mga kailangan pa pong ayusin. Gusto ko po talagang maging hinog na hinog po sana. Galing. Opo. Tutulungan kita dyan. Naturuan po kami na sa ABCD at saka sa pagkukwenta po. Kahit na galing lang po sa bato, hindi naman po nakasulat sa blackboard, kundi lang po sa bato ang binibilang kung paano ka po mag-plus, kung paano ka po mag-minus. Anong first impression mo sa mga Aita? First impression, kamukha lang ng typical Siyempre, na... porak ka naman, ano? Opo. Hindi sila totally alien sa'yo dahil parang Hindi. lumaking kasama. Pero ano ang unang tingin mo sa kanila? Paano naging marubdob? Ang unang nakita ko sa kanila is yung pagiging... Itong bihis natin, hindi nila kayang-kaya. Ayun, madumi. Medyo mabaho. Mabaho. Tapos yung parang walang pinag-aralan. Ganyan. Tapos para siyang taga-ibang lugar talaga. Pero lumalim yun nung makilala. Hindi ako munang tumulong eh. Ang nangyari po sa akin is naunawaan ko muna bago ako naawa. Tama. Opo. Opo. So nung maunawaan ko sila, doon ko nakita yung talagang kailangan nila. Hindi ibig sabihin nagpakain ka, nagpapiding ka, nakatulong. Kilala mo na sila. Kilala mo na sila, nakatulong ka na sa kanila. Yung pagbibigay ng relief, minsan, hindi nakakatulong. Hindi nakakatulong. Ano? Although alam mong nakatulong ka. Oo. Naibsa ng konti yung kamal ng bito Opo. ka. In a way, that is good. Pero kung magkaroon ka ng long-term solution, may mga Mas magagandang Opo. solusyon. So ano palagay mo ang mga solusyon? Still sa Aita, sa mga nakita mong coming from that perception na madumi, naintindihan mo sila. So, ang gawin natin, Okay. ubarin mo yung salamin na nandyan sa mata mo, kunin mo yung kanilang salamin at suotin mo. Para yung sarili nilang perception lalabas. Para yung gusto nilang mangyari, ma-develop, matulungan kung saan. Kung sa development na gusto natin mapaayos ang buhay nila. Oh, so yun. Ganun po. Anong mga nakita mong mas indigenous, mas yung gusto nila? Yung mga naturally Filipino type na way of life, ganyan, yung traditions, yun lang napaka-importante eh. And then, ang ating bansa is agriculture pa rin. Oh, yeah. Saan sila magaling? Sa agriculture. Kultura. Yan, sa pagtatanim. Kahit yung mga botanist nga, wala silang kalaban-laban sa mga katutubo. Kilala nila ang mga halaman, ang mga puno. Yeah, kahit yung elementary lang po, yung botanist, talong-talo siya. Talong-talo siya. Lahat ng halaman, kung saan gagamitin, kung saan kukunin, kung anong magandang maidudulot, alam ng elementary yan. So, kung titignan natin, yung mga ganong pagkakataon, kung madedevelop natin, pasok natin sa tunay na edukasyon na makapilipino, hindi yung ganitong type na... Gagawin natin yan. Opo. I will be part of the advocacy of that. Saan umabot ang malasakit mo sa Aita? Ano ang na-develop? Yung pag gusto mo lang silang tulungan, mag-aral, dahil alam mo, importante ang pag-aaral. Pero yun ba ay lumayo sa mas malalim na malasakit? Yeah. Yeah. Napakadaling sabihin. Yeah. Paano? Bakit? O paano, bakit? Mas natuto ako kaysa dun sa natuturuan ko sila. Mas Mas nakita ko yung kagandahan ng buhay ko nung mapunta ako sa kanila. Wow, ang lalim Yeah. naman. No? Kasi nagsimula ito nung medyo nag-iisip ako, almusal, typically na fried eggs, sinangag. Busy rin si Mrs. dahil teacher. Tapos pinabaon sa akin sa lunch, egg pa rin. So ang ginawa ko, iniwan ko. Yung kapitbahay nga natin, nagkakamote lang, kakasugal, nakakainom. Ang gaganda ng mga kinakain. Tapos ako, inalmusal ko yung itlog, tapos babaunan ko pa itlog. Or itlog. Nagkasagutan lang. Iniwan ko. Hindi ako nagbaon. Okay. Pumunta ako dun sa mga naging kumpare ko ng mga katutubo. Okay. Dinatnan ko ang kanin kamote. Ang ulam, pinakulong kamote rin. And then, doon ko nakita yung
Sabi ko, swerte pa pala ako dun sa itlog. Oo, tama. At very healthy din ang kamote, no? Yeah, pero- At pinaghirapan nila. Totoo, At pero tutubo sa kung umaga, tanghali, gabi, kamote pa rin. Sabi ko, Ayaw dapat... mo na ng kamote. Opo. Kaya pag ibinenta nila sa Clark, kunyari sa UP Clark, kasi nandun ako ako director doon. Ang mura, 3 for 100. Dinala daw buhat sa bundok. Inilakad ng mga 6 na oras. Try po akong pumunta doon at magbitbit ng mga prutas. Para malaman mo Ang pa. daming ibinigay sa akin. Ang natira ko lang, naiuwi ko lang sa sakong dala namin is isang papaya. Hindi ko pa naiuwi sa bahay. Napakatip ng mga dinadaanan. Tinadaanan. Napakadelikado. At maliliit yung mga bata. It's just because of this kind of education na sinasabi nating magpapa-improve sa kanila, ikinulong natin sila dun sa isang resettlement, dun sila iipunin, bibigyan ng school, yung kabuhayan nila nandoon. So dun sila nakikita natin nagkakaroon ng kahirapan. Ang ganda sana kung nasa bundok sila, Sana. tayong Sana. pamahalaan, meron tayong isang programa na talagang gusto nila. Oo. No? Kanilang-kanila. Opo, opo. Yun din ba ang ano mo? School of Living Traditions ang tawag sa literatura na yan eh. Yeah. No, at marami tayong mga bago ang pag-iisip sa pagtulong, no? At ako, magpapakamatay akong gagawin yan for the rest of my days. Kasi feeling ko isang injustice din, di ba? Yeah, that Anong is true. feeling mo? Injustice, Opo. nakakulong sila dito. Opo. Tapos Pero ang- sasabihin natin, nakakaawa sila. Pero tayo kasi nag-set ng mga boundaries sa kanila eh. boundaries. So, ang very thankful naman ako dito sa DepEd, meron silang ALS, yung Alternative Learning System. So, dun ka at mobile. Anong tawag sa'yo? Mobile teacher po. Mobile teacher Opo. ka. Dati ako sa formal school, parang nag-head teacher. Nakita ko talaga yung kakulangan. Binaba ko yung posisyon ko, nag-apply ako ng mobile teacher. Which is... In-applyan mo? Opo, Okay. in-applyan ko. So, ang ginawa is, pinahawak sa akin yung pinakamahirap. Ito yung pagtuturo sa mga kabundukan. Na wala kang school, na-threaten yung life ko, which is yung... Na-threaten din ang life mo. Paano Opo. nangyari yun? Kasi yung pagtuturo ko, wala kaming mga school eh. So, magtuturo ako sa ilalim, Ilalim ng ng halaman. puno. Opo, ilalim ng mga puno. Sa Anong mga gamit nyo? Saan ang gagaling? DepEd ang nagbibigay? DepEd po ang nagbibigay yung boss ko sa sarili niyang pera. Sa sarili din Bibigyan- niyang pera? Bakit naman? Wala ba sa DepEd Wala pang ng pondo pera po doon? noon dati. Dati? Wala pang pondo. Okay. Uh-huh. So, nakita ako ng mga KAFGU, nireport ako, nagkaroon ako ng order of battle. Naku. Kasi nag-organize daw po ako ng makakaliwang grupo. Oo, ganun lang ang tingin nila eh. Oo. Yun ang mahirap dun eh. Oh, so, okay. So, pinatawag sa munisipyo, pinasok sa base air base, interrogation. And then sinabi ko dun sa isang captain, kung ang problema nyo is yung mga ganitong sitwasyon, labas na tayo dyan. Kasi ako, ang laban ko naman sa at pinaglalaban ko is yung edukasyon. Na kung saan makikita nila yung kagandahan, kahalagaan ng ating gobyerno na sila inaabot sa pamamagitan namin mga mobile teacher. So yung peaceful dun sa mga kabundukan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Kung tatanggalin pa kaming mga mobile teacher na yung mga malalayong lugar at hindi na naaabot ng edukasyon, Wala paano na? Lalo nang gugulo dun sa kanila. So, nung dumating ako doon, sabi nung leader, ikaw pa lang yung unang guro na tumungtong sa aming lupain. Wow. Oh. Malayo ang nararating talaga ng marubdob at totoong pakiramdam sa malasakit sa mga tao, tulad ng Aita. Ang DepEd, hindi ka pa ba binibigyan ng commendation for what you're doing? 2012, was become outstanding mobile teacher. Wow, Dito sa atin. recognize naman Opo. pala. So, may mga positions na pwede kong applyan, hindi ko magawa. Kasi adventurous ako nag-enjoy ako. Tsaka sabi ko po, sir, di pa tayo tapos. Nag-umpisa pa lang ako, tsaka tapos ganitong mangyayari. Dito muna ako.
Sabi niya, So kinukuha ka mismo ng DepEd Central hindi po, dito sa dito sa region. division lang Division. po. Okay, Mag-apply po ako bilang junior supervisor. Sabi ko, hindi ko pa gusto, sir. So Ganyan. gusto mo doon ka sa labas. Mobile teacher. Mobile teacher.